Annyeonghaseyo! Welcome back to our channel! If hindi ka pa nakasubscribe, hit that subscribe button and notification bell para ma-update ka sa mga bagong upload naming videos. For today's video, gagawa naman tayo ng Korean-inspired na cheese buns. At ang kakailanganin nating ingredients para sa ating bread base ay 500 grams of bread flour o yung tinatawag nating first class sa palengke, 10 grams of instant yeast, 20 grams of powdered milk, 5 grams of salt, 200 grams of fresh milk, pero pwede din naman i-replace ito ng water. 110 grams of sugar, 1 piece of egg, 60 grams of room temperature butter. Pwede din namang margarine. In a large bowl, pagsamasamahin natin ang bread flour, ang yeast, at ang powdered milk. Haluin lang natin ito ng mabuti using a wire whisk. In another bowl, lusawin natin yung sugar sa fresh milk or water. Isunod natin ang paglagay ng salt. At ang isang pirasong itlog hanggang sa maghalo silang mabuti. Make a well in center of our flour mixture sa ilagay ang ating liquid ingredient. Haluing mabuti para maabsorb ng ating flour ang liquid mixture. Ilipat natin sa working table ang ating dough para mas madaling masahin. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Then we will add our softened butter or pwede ding margarine. At ituloy lamang natin ang pagmamasa ng dough. Basically, gumagawa po tayo rito ng tinatawag na rich dough na karaniwang ginagamit sa mga espesyal na mga tinapay katulad ng ensaymada. Ang rich dough kasi ay madaming special ingredients tulad ng gatas, itlog, at butter. At mas maraming asukal nito kaysa sa lean dough. At ang pamamaraan ng pagmamasa ko dito ay tinatawag kong Carino Brutal Method. He. Ito ay ang paghampas ng dough sa ating work surface habang minamasa. Ginagawa ko ito upang mas mapadali ang pagdevelop ng ating gluten o protein structure na siya namang nagbibigay ng kunat sa ating mga tinapay. We will need this for 5 to 7 minutes o hanggang sa maging smooth ang ating dough. Maaari ding gawin ang tinatawag na window pane test o yung pagkuha ng small portion of dough saka natin i-stretch hanggang sa maging manipis. Pag nagawa mo ito nang hindi napupunit ang ating masa, fully developed na ang ating dough. Ilagay natin ang ating dough sa isang oiled bowl.
Lagyan din natin ang ibabaw ng dough ng mantika para maiwasan ang pag-form ng crust. I-cover natin siya ng cling wrap o maaari ding cheesecloth o katsa, and we will ferment this for 30 minutes only. After 30 minutes, we will portion our dough into 135 grams each, and we will rest it for another 10 minutes. I-grease natin ang ating pan with shortening o maaari ding oil. After 10 minutes, i-form lang natin ang ating portion dough into balls. And we will proof this for 1 hour or until it doubles its size. 15 minutes before baking, we will preheat na ang ating oven to 350 degrees Fahrenheit. And before baking our dough, this is optional. Pwedeng pahiran ng evap milk ang ibabaw para mas maging maganda ang kulay ng ating bread. Ngayon, we will bake this for 20 to 25 minutes or until mag-golden brown ang ating bread. And this is our bread base sa gagawing Korean cream cheese bun. Maaari din namang gumamit ng mabibiling round bread sa grocery o palengke. We will proceed to our garlic butter spread. Pagsamasamahin lang natin ng 112 grams of softened butter, 2 tablespoons of chopped garlic, 1 egg yolk, 1/3 teaspoon of salt, at ang ating secret ingredient na 2 tablespoon condensed milk. Pwede din namang i-replace siya ng sugar. Lastly, ilagay natin ang ating 2 tablespoon of spring onion o dahon ng sibuyas. Maaari din naman gumamit ng chopped na parsley. Para naman sa ating cream cheese filling, gagamit tayo ng 150 grams of cream cheese. Kung gusto nyong matutunan ang paggawa ng homemade cream cheese using powdered milk, link in the description box below. Ihahalo naman natin ang ating 100 grams of all-purpose cream para maging super creamy ang ating filling. Maglagay din tayo ng 1/4 teaspoon of salt. We will beat this until combined, and we will use a ping-ping bag. Ano raw? Or piping bag. I-transfer na natin ang ating cream cheese filling para mas madali natin siyang mailagay sa ating cream cheese bun. This can be made in advance kung may mga biglaang bisita ay makakagawa ka agad ng ating Korean cream cheese bun.
This will last up to 4 days sa ating refrigerator. To assemble, una, hatiin natin ang ating bread into 8 cuts. Pero, di natin isasagad sa ilalim ng bread para intact pa rin siya. Dito natin ilalagay ang ating cream cheese frosting. We will pipe the cream cheese filling in the between cuts. Depends sa dami ng gusto mong ilagay na palaman. Mas marami, mas masarap. Lastly, ipapahid na natin ang ating garlic butter spread sa kabuuan ng ating bread. To make it even extra special, pwede ka din mag-sprinkle ng parmesan cheese and parsley on top. And we will bake this on a 375-degree oven for 10 to 12 minutes or until maging golden brown ang ating ibabaw ng ating bread. And this is our version of ng trending cream cheese garlic bread. Kung nagustuhan mo ang ating baking video na ito, don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel na Yatchie TV. Thanks for watching! Paalam!